plus stainless, madulas at matibay. Naka-God Wound Santa Barbara pickups mga par. HB1 sa bridge, HB2 sa neck. Naka-JM Standard Fix or JM Pro Tremolo with brass black bridge. Naka-dual locking headpiece mga par. Lock na lock ang strings kaya hindi agad basta nawawala sa tono. Naka-bone nut mga par. Classic material pero effective. Naka-master volume in tone with push-pull coil split controls mga par. Gusto mo ng single coil sound? Hatakin mo lang. Naka 3-way toggle switch mga par. 1, 2. Ay, 2 lang. Simple lang, bridge, neck, or both pickups. Easy switching habang nagpe-perform. Naka 15mm padded gig bag included mga par. Hindi na kailangan bumili pa. Protected na agad ang gitara mo. Wow!